Ano yung pinirap niya? Ako na lang yun. Pero yung lada pa rin. Kaya ang doon na kasi. Napurin sa laman dito. Kaya hindi. Sabi yung dito nga doon na kasi. Dapat kaya. Diba, ngayon ng tamaho. Dapat paano? Kaya. Naabutan yung buyong-buyong. Parang kasundong malaw siya. Dahil na naman. Dahil pa naman. Ako po sa sa'yo. Kabang kasi para sa flooring. Pungul pa sa